Hello mga bitikon at saka mga arikison. Kamusta kayo dyan? Di pa ba kayo natutubuan ng mga bukol sa inyong mga liog? Ay, kanami sa inyo pang tampuyungon ah. Yo. Ito pala mga kalinte, yung araw na pumunta ako sa isang party ng RKJ. Ito yung araw na minabadali ako ng team ko na sabi niya, malilit ka na, bakit ka pa nagpapahiga-higa dyan? Siyempre sabi ko, kapoy ako. Dinasigan ko pumunta dito ah. Kulbaan sila. Pero seryoso mga kalinte, ito yung pinuntahan namin kasi blessing ito ng RKJ Construction. Blessing ito ng bago nilang opisina. Tapos pagdating namin, di pa pala nagsisimula. Ay, sabi ko, bakit nyo ako minadali? Kasi di pa naman to nagsusugod. Pero basta RKJ Construction mga kalinti ang nagpatawag sa akin. Ay, hindi na talaga ako nagsasayang ng oras. Kinakadtuan ko yan kaagad-agad. Nakikita nyo dan si Sir Leo Carl at saka si Sir Royden Ledesma. May mga words of encouragement sila sa each other para mapalaki pa talaga yung RKJ Constructions. Ay, grabe talaga. Tapos ako, syempre, binigyan din ako nila ng oras para magsalita sa kagandahan talaga ng RKJ Constructions kasi grabe talaga yung service na binibigay nila sa mga tao. Hamakin mo, pwede kang magpatindog ng bahay na hindi ka pa nagbabayad? Ay, grabe. Dahil meron silang ino-offer na build now, pay later. Hambalin mo ba sa akin kung saan ka makakita ng ganyang deal? Hindi bala? Grabe talaga. RKJ Constructions ka lang makakikita ng ganyan. At hindi lang puro patindog ng mga bahay ang kanilang ginagawa. Meron din silang mga charity works. Katulad ng ginawa nila sa Handumanan High School na ginawa nilang computer lab ang isang bakanting room. Saan ka makakita niyan? Sa RKJ lang. Ay, karon pang tampuyungin ko kayo eh. Ay, ganyan talaga kagrabe ang services ng RKJ Constructions. Pinapalipay niya talaga yung mga gustong magpatayo ng bahay at saka yung mga nangangailangan. Siyempre ako, parang pinapalipay ko rin yung mga tao na nanood na ng mga videos ko bala. And speaking of palipay, ayan, kumanta ako dyan para malipay din yung mga tao na nag-attend ng party. At nilagay ko din yung video dito na ginawa ng RKJ doon sa Handumanan High School. Ayan, ginagawa na talaga nila. Ayan, proof yan yung nakikita nyo sa gilid ng video. Hindi lang salita-salita, ginawa talaga nila ng para matupad yung mga pangarap at saka mga damgo ng mga estudyante sa National High School ng Handumanan. Tapos ako, since nakakain ako ng maraming litson at saka mga maraming mga pagkain, syempre may energy na kami para magsayaw at saka kumanta-kanta. Kinukulbaan ko yung daan nga syempre pagkatapos mong kumain ng maraming litson at saka mga taba ng baboy at saka maraming mga sarsyado, baka matumba lang ako bala sa kilid at magkirig-kirig ako sa daan, how? Ayan si Sir Royden, nag-exercise na siya. Kasi pag nakita ko sa October na hindi pa rin siya nag-lose ng weight, ay sisipain ko talaga sa dughan mo. Kayo ha, sir ha? Ay, para tayo maging masaya at healthy at saka marami pa tayong matutulungan ng mga tao. Diba? Yohoy!